Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-transform ng hair from this to this. Kung gusto nyo malaman kung paano, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So guys, ang tagal ko na talaga na gustong magkaroon ng red hair. Ang red actually ang pinaka madali na ikulay sa buhok kasi hindi kailangan na super taas ng level ng bleach mo or yung level ng hair mo para ma-achieve yung ganitong kulay. However, marami kasing brands ng hair dye na hindi true red ang kanilang color. Madalas ito ay nagiging hot pink or basta meron siyang pink na undertone. So guys, kung gusto nyo ma-achieve yung ganitong shade ng red, first of all, kailangan bleached yung hair nyo. Hindi naman siya kailangan na level 9 or level 10. What I started with was iba't ibang colors ng hair ko. Merong super light na, which is yung sa dulo, at medyo merong orangey at yellowish part dito sa top part. So kahit level 6 or level 8 yung buhok nyo, kaya pa rin ma-achieve yung ganitong klaseng red. Mas preferred ko guys ang paggamit ng semi-permanent na hair dye, yung hindi hinahaluan ng developer, dahil mas safe ito sa buhok at hindi ito nakakakos ng more damage sa buhok, especially kung bleached na kayo. Huwag na kayong gumamit ng hair color na meron pang developer. What I used for this hair color is the Cellowax Burgundy and yung Paprika Power. So bago kayo mag-apply ng hair color sa buhok nyo, itry nyo muna siya na iswatch sa white paper and also itry nyo rin na strand test siya. Kung makikita nyo, ang burgundy ay hindi siya actually burgundy. Pag tiningnan nyo at natuyo siya, medyo red-violet siya or hindi ko nga ma-distinguish yung color niya, basta hindi siya red. So the ratio is 1:1/2. 1 part ng burgundy, half ng paprika. Kapag satisfied na kayo sa mixture nyo, ay pwede nyo na siyang i-strand test sa maliit na buhok lang dito sa likod. So, tinry ko lang siya ng maliit na part at nung nakita ko na okay naman siya at kapag natatapatan siya ng araw, hindi na siya pinkish. Kaya tinuloy ko na siya sa buong head ko. Before you color your hair, maglagay kayo ng oil around your face, pati na rin sa tenga nyo at sa leeg, para kapag tinamaan siya ng hair color, madali nyo siyang mabubura. Section your hair and start at the back going up. Kapag kayo ay nagkukulay ng buhok, huwag kayong kumuha ng masyadong makapal na buhok kasi mas mahirap itong makulayan. Makikita nyo na paulit-ulit ko siya sinusuklay at nilalagyan ng color sa loob kasi nga may mga parts na hindi tinatamaan ng red. Kaya dapat sigurado tayo na lahat ng strands ng buhok nyo ay fully saturated. So, iniwanan ko sa buhok ko ito ng about 20 to 25 minutes and ni-rinse out ko siya. Nag-apply pa rin ako ng conditioner after ko siya i-rinse pero hindi ako nag-shampoo. At talagang super ang bleeding nitong Cellowax na ito. Pag sinabi mong bleeding, yun yung lumalabas yung hair color sa buhok mo at humahalo sa tubig. So, para talagang may murder scene sa CR nung naligo ako. Pero, very, very vibrant naman ang pagka-red niya. And as you can see, true red ang lumabas na color sa kanya. Kaya super happy ako talaga. Matagal kong pinag-isipan ang pagko-color ng red, guys, kasi hindi siya madaling matatanggal sa buhok mo. Kaya talagang pag-isipan mo kung ayaw mo nung nagtatagal yung hair color sa'yo, well, wag kang mag-red kasi matagal siya bago mag-fade. Iiwanan ko sa description box below kung saan ko nabili yung mga Cellowax sa Shopee. At kung gusto nyo rin subukan yung ganitong red na color, I would recommend na gumamit kayo ng burgundy and paprika instead na yung cyclamen na sinasabi nila na red shade nila. So that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Lollipop, lollipop, oh lolly,
boom boom boom.